Hello guys! Welcome back to my channel. It's me again, Badet, and today's video is share ko to sa inyo itong easy crochet candle holder. Madali lang to guys, kahit na beginner ka, yakang-yakang mo to. Usually ginagamit to sa mga binyagan para sa mga ninong at ninang. Pwede itong pagkakitaan guys kasi madali lang siyang gawin. Basic stitches lang ang ginamit ko dito, single crochet at saka double crochet. So ready na ba? Start na tayo! Ang materials na ginamit ko dito, ito as usual, Monaco mercerized cotton, lagi kong ginagamit, and my favorite yarn, 2mm hook, scissor, ribbon, ito kinat ko na siya, yun lang maliit, silver. Ang sukat nito ay 6.5 inches. Ayan, sobra pa ng konti. Then yung lapad ay 3/8. Kung gusto nyo na mas mahaba o kaya mas malapad na ribbon, pwede din. And then kahit anong design or mga resins or beads, pwede din na crystals, yan. Pwedeng i-attach sa ribbon, kahit anong available nyo. At ang yarn needle, pang weave ng ends. Also, candle. Ito yung sumunod sa maliit na kandila. Ang sukat ay ito, 6 inches. Then, yung circumference is yan, half inches. And then, glue gun. So, let's start with the base. So, first, gagawa muna tayo ng magic circle or magic ring. Then, chain 1. And, gagawa ng single crochet. Ayan. So, 1 single crochet. 2 single crochet hanggang sa maka-6 na single crochet. Then after that, i-line mo itong dulo ng thread ganito. Ayan. I-line mo pa hanggang sa mag-form siya na bilog. Then, insert mo yung hook dun sa pinakaunang single crochet. Ayan. So, i-line mo yung yarn and then slip stitch. Then, on the next, chain 1. Then, insert mo yung hook dun sa kung saan ka nag-slip stitch, yung pinakaunang single crochet. Gagawa ng 2 single crochet. So, mag-i-increase na tayo dito. Ayan. And then, on the next stitch, single crochet ulit na 2. Ayan, hanggang sa lahat ng stitches. For a total of 12 single crochet. Ayan, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Then after ng 12, i-slip stitch natin ulit dun sa unang single crochet. Ayan, so buo na yung base ng ating candle. Kung mas malaki yung candle na gagamitin nyo, pwede pa uli kayong mag-increase. Ang pag-i-increase nyo is chain 1, then single crochet on the same stitch, then on the next is 2 single crochet, and then 1 single crochet on the next. So proceed na tayo sa body. Then we will work on the back loops only. Dun sa back loops tayo mag-i-insert ng hook. So chain 2. So ito yung first stitch, then on the second, itong back loops lang, gagawa ng isang double crochet. Ayan. And then on the next stitch, ito back loops lang. Ayan. Ayan. So ulit-ulit hanggang sa makagawa ng 12 double crochet. And then, slip stitch dun sa second chain na ginawa natin kanina. Ayan, so tapos na tayo sa round 1. Dapat ganyan na itsura niyan, nakapabilog na. Then chain 2. Dito pala sa chain 2, huwag kayong masyadong maghihigpit ng stitch. So, ito, yan, mahigpit yan. Mahihirapan kayo mag-slip stitch mamaya. So, dapat maluwag lang na, ganyan. So, gagawa ulit ng tig-iisang double crochet lang ulit sa bawat stitch. So, this time, 2 loops na. Yan, insert hook on the 2 loops of the stitches and make 12 double crochet. Then, slip stitch ulit dun ulit sa second chain. Yan. Ayan, so chain 2 ulit. Uulitin lang natin yung ginawa natin na 12 double crochet, then slip stitch on the second chain hanggang sa makagawa tayo ng hanggang 14 rows na double crochet. So, ayan, naka 14 rows na tayo. And then, proceed na tayo sa ruffles. So, dito naman sa ruffles, gagawa tayo ng chain 5. And then, single crochet on the next stitch. And then, chain 4. Then, single crochet ulit doon sa next stitch. Chain 4 ulit, single crochet on the next stitch. So paulit-ulit to guys hanggang sa
marating mo yung dulo. Then, after do sa last stitch, chain 4 ulit and then slip stitch natin dito sa pinakaunang stitch. Ayan. Then, proceed na tayo sa second row ng ruffles. Slip stitch natin dun sa unang chain space and then make another single crochet. Ayan. Then, start na ulit ng chain 4. Then, single crochet doon sa next chain spaces. Yan. And then, chain 4. Single crochet ulit on the next chain space. Chain 4. So, paulit-ulit lang na ganyan hanggang sa marating mo ulit yung pinaka-last chain space. Ayan, tapos na tayo guys. I-weave na lang natin itong end. Ayan, tapos na siya guys. Ang dali lang, 'di ba? Papasok na natin yung kandila. Then, lagyan na natin siya ng additional decoration. Lalagyan natin siya ng ribbon. Watch nyo na lang kung paano ko siya gagawin. And there you go guys, tapos na ang ating crochet candle holder. Pwede kayong gumawa nito sa iba't ibang kulay. Pwedeng light blue for the boys, for the ninong. Itong pink ay para sa mga ninang. That's it guys, kung nagustuhan nyo itong video na to, please hit like and subscribe na din kung hindi pa kayo nakasubscribe. Thank you!